Welcome to my vlog. Don't forget to like and subscribe. Mukbang tayo ng mangga, guys. Ang laki-laki, ang sarap naman kahit green. Kain tayo ng mangga habang magmarathon. Marathon tayo. Hanap ng mangga, green pa yung panit niya pero sa loob mo lang. Sarap na. Tayo ng mango. Nawaya ko abang na hiwa. Tumulo na yung naway. Sarap siya. Green pa siya pero lumot na. Kayo guys, mango. Sarap siya. Green pa siya pero sarap lang. Sarap. Tamis na siya. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell so you can see the next video. Bye! Have a blessed day everyone. Abang buhay.